Ito yung before and after nating paglilinis. Good morning, Philippines! 5 o'clock ng umaga. Gutom na naman sila. So kaya pinakain ko na guys. Diba tingnan nyo ng mukha ko guys. Gusto ko pang matulog. Pero itong pusa, ayaw ko din si Taming pabangunin guys. Kaya dahan-dahan yung galawan ko dito. Kasi nga si Mr. tulog na tulog sa bedroom. Pinabayaan ko. Kasi iniwan ko siya sa bedroom para matulog ng maayos. Nandun ako sa couch kanina. And then doon, iniwan ko siya sa bed. Tulog na tulog siya, which is really good kasi pagod yan sa trabaho. So habang tulog siya, ako nagpakain ng mga alaga and naglilinis. Binabalik ko yung mga hinugasan ko kagabi. O diba ang aga, sobrang dilim pa sa labas. So yun, gutom na dala. Iwan ko na palagi itong gutom. So yun guys, sobrang dilim sa bahay kasi nga sobrang quiet. Si Tami natulog pa. Chinicheck ko siya, tulog pa rin. Humihilik. I-close natin yung door para hindi pasukin ni Roxy. And yun, ang ganda, sabi ko, ang ganda sa paligid. Oy, quiet yung bahay. Yung sa labas, nag-change color na yung mga dahon. And then, nag-fog pa. O, diba? Gabon, o kung sa Bisaya. O, naggabon, guys. Init at saka ginaw. Somebody's excited to go upstairs. Look, la. Come on, let's go upstairs. Look, excited. Excited. Excited to go upstairs. Yes, you are. Misty cannot go up. Excited. Look, kailangan ko tong ilagay somewhere kasi kailangan palabhan kasi may mga stain, oh. Anyway, good morning. Iniwan kami ni Daddy. Look, excited, oh. Misty. Okay, you go upstairs. I go with you. Go up. Misty cannot go up here, okay? You stay. Because how many times you roll down here and I don't want you hurt yourself, huh? Look at that eyes. She said, you're sad. Don't be sad. Are you okay upstairs? Yeah, Mama's gonna do something. Clean up. And you stay here, okay? You be a good girl. Love mo na ni Mama na, Misty. I love you. Okay, you stay here because Mama is... Do you wanna come up? No, mahuhulog kasi siya, guys. Pang ilang beses na yan nahulog dito, guys. Kaya ayaw ko masaktan siya ulit. Okay? You stay there. Don't give me that look. Don't give me that look at all. So, baby ni Mama ko, grandma Noe. I love you. Mama loves you so much, we. No, I love you too. I will be right back. Be a good girl. Mga padala ko sa Pilipinas, hindi ko pa na box. I-arrange ko na naman ito, guys. Kunin ko na naman itong office table ko. I-transfer ko na naman dyan. Ito yung look ngayon, guys. Ang daming padala sa Pilipinas. Papel for, mga tax. Kung hindi ko pa kami naka-file ng tax. Ay, ginoo ko. Always late, pero we always, extension. We file extension. Kasi nga, alam nyo na, si Tami mahilig mag-extend. Office ko ngayon, marumi. Hindi na siya marumi. Ang dami lang talagang gamit. And then, ito yun siya, couch. So, i-rearrange ko ito. And then, ipakita ko sa inyo mamaya kung... Hi guys! At alam nyo ba, nalagay ko na yung table, office table ko doon na side. Look. Ang bigat, guys. Salamin kasi yan, guys. So, ngayon, patuyok-tuyok muna tayo dito. Relax. Ganun na, diba? And, ay, nalipong ko. Nalipong ko. Minove ko itong couch. And then, yung PS4 ko at saka monitor. Yung PS4 ko, guys, hindi ko na nagagamit kasi nag-stop na ako sa gaming. Iba-iba kasi klase yung vlogging na ginagawa ko noon sa social media. Nagmumukbang, nag-ASMR, regular vlogger, and then gaming, o diba? Nagpabili pa ako. Well, actually, ako bumili ng PS4. Nagpabili ako ni Tami ng monitor. So, yun. Nagamit ko ba yan? Hindi, guys. Hindi. Ang dami kong nabili for gaming na Meron akong gaming channel, guys. Alam nyo ba yun sa YouTube? At saka sa Facebook? Meron. Hindi umasta. Kasi nga, mas gusto ko yung regular vlogger kaysa gamer. Pero enjoy ako sa gaming. Hindi lang talaga kapag mag-game na ako, wala na ako sa tulaling na ako. Hindi ako makapag-live, hindi ako
ano, wala. Basta enjoy lang ako sa gaming na regular gamer, na regular gaming lang. Yun lang. Kaya napabili ko. So, ngayon, isip ko, hindi ko naman yan magagamit, no? At then, kung ibigay ko yan sa mga kapatid ko, sa kapatid ko na gusto kong bigyan, ang mga bata din, guys, ang problema kasi yan, guys, kapag ibigay ko. Ang mga bata, guys, hindi na maayos sa eskwela. Kasi nga, wala nga silang mga ano doon. Magpunta nga sa computeran para mag-gaming-gaming. So, yun, pag-isipan ko. So, ito na yun, guys, yung ating office. Look. Ito na siya, guys. Nilagay ko na yung couch dito. At saka yung isang couch doon sa isang bedroom. Nilagay ko dito. And, ito siya. Ihang ko lang ito, guys. Ibalik ko sa ating closet. So, ito yung ano ko talaga. Dito ako palagi paminsan. Well, actually, ito na siya. Excuse sa mga papel kasi yun yung dapat, ano. And dito na yung table ko. Balik sa dati na naman siya. Yun, balik sa dati. And then, so, yun siya. Yun, dito yung mga damit ko. And makeup ko. And yung couch. Yun siya. Yung tinanggal ko yung green screen, guys, kasi parang pangit siya, and then hindi ko naman siya ginagamit. Ipagamitin ko siya, ihahang ko lang naman siya, sobrang simple lang. So yun, dito yung ating couch. And then, pwede na dito mag-hangout. Kasi nilagay ko na yung couch dito. Pwede sana yan dito. Yung ba, yung couch na yan. Dito sana, pero ma-block dito ba yung mga mag-open ako ng tawag nun, ng ating drawer. And pag makaupo ako doon, kailangan kong may gawin. Yun, alam nyo na. Pero so, nilagay ko na lang siya doon. O, diba? So, masikip yung ano. Pero kaya, okay lang yan. Ito na siya, guys, paggabi. Nilagyan ko ng mga blanket. Nilagyan ko ng mga blanket, bagong laba. And, so yan. Punta na tayo sa baba. Yan. Okay naman siya. Let's go. Naghintay na yung mga alaga ko sa baba, guys. Salamat sa inyong panonood. Hindi pa ako tapos dito naglinis. So, yun. Let's go. Hello. Hi, box. Hello. Yung rag kailangan ko pang dalhin sa cleaners. Kung sino yung maglilinis dyan. May mga stain. Hello, baby. Hello. Okay. Tama. I know, Mama leave you here. Mama did. Quiet house when Dada's not around, ha? The house is quiet. Lumabas ako dito. Pakinggan natin yung ibon. Ang daming ibon, guys. Grabe. Ready na siya mamatay. O, diba? Ito yung umaga ko. Ang daming ibon, oh. Ang daming ibon. Yun, guys, nahuhulog na yung dahon. Look, ang ganda ng ano doon, oh, tignan nyo. Oh. Hindi nga ako nakapag-trim. Kailangan kong mag-trim. Busy kasi ako, eh. So, yun. Yung bouquet rin natin dito, guys. Sobrang nag-change color na talaga siya. Look, tignan nyo, ha? Look, tignan nyo yung bouquet, guys. Tignan nyo yung bouquet na yan. Tignan nyo yan. Change color na talaga yung mga kalasangan yan, guys. Kalasangan kung sa Bisaya. Diba? Yun yung mga bahay doon, oh. Look, mga malalaking bahay dyan. Kapitbahay natin. O, diba? Ay. Dito din, oh. Tignan nyo, ha? Change color na talaga yung bukid dyan. Change color. Change color. Diba?
So, yan. And, yun lang guys, masarap pakinggan yung ibon. Lumabas ako dito kasi rinig na rinig ko sa ano, sa tawag nun, sa loob ng bahay. Pakinggan natin ulit. May mga ibon din dito, no? Akala nyo walang ibon? May ulan din dito. Akala ko noon ang Amerika walang ulan. Snow lang. Guys, hapon na guys. It's almost 5 o'clock. Look, malapit ng 5 o'clock. At umulan. Umulan talaga. Look, dito tayo sa labas. Lumabas ako kasi ang gandang pakinggan ng ulan. So as usual, kahit hapon na, nakarob pa rin ako kasi maginaw nga, di ba? Plus maulan pa. So kaya yun, nakarob pa rin ako always guys. O makikita ninyo ito kapag sobrang ginaw. May sasakyan doon, May sasakyan, makikita ninyo, look. Sa mountain side. Alam nyo bakit may sasakyan dyan? Kasi may malaking bahay doon sa ibabaw. Alam nyo ba, maraming nagsasabi na, ay, taga-bukid pa rin yan. Walang ano yan. Walang ano. Pero yes, alam nyo ba guys, ang daming mayayaman na sa Bulumunduki nakatira. Dahil sa farm nila, sa lupain, yung mga prutas. So yun, ang sarap pakinggan ng ulan. And naghintay lang kami kay Tami. Dada's coming. Are you gonna be happy? You're watching Dada. Dada's gonna be here. Dada's gonna be here, Momok. Uy, ang sarap pakinggan ng ulan, guys. Uy. Ala, Dada's here. I think Dada's here. Roxy, it's wet. Uh-oh. Let me see. Umulan na talaga, guys, oh. Is Dada here? Makikita ko man dito sa salamin. Hindi. Hala, uy, umulan na talaga malakas, guys. Lakas ng ulan. Tignan nyo itong dalawa, oh. Dalawa? Dito si Dada. Who's excited? Yes. La, Dada's here. La, stop. Stop. Don't backing up. Your kids are in there. Your kids. Basa yung sasakyan ko, guys. Basa na naman itong floor dito. Hi, Fabian. Hi, darling. Look at your kids roaming around. Where are you, Misty? Happy. Look at her. Misty, what are you doing? Look at her. Hey, you guys, your feet is wet. Okay, na enough. Where's your thing? Always happy to see Dada, huh? Always. Give me your bag. Come on, give me your bag. Come on, give me your bag. Happy, look at them. Dada's early. Hi, Dada. I love you. Just. And Waiting for you tomorrow morning. tomorrow morning. 8 o'clock. Come on, let's go. I'm doing laundry. Look at this. Look at this. Okay.